Welcome back mga kalababong misya, Davao ni Bay. So nakaroon lods, anak ko na human mga ulong pakabuk mga lods. Oh. Ready na siya mga lods. Oh. Na. So ako ipakita sa inyo mga lods kung saan pagtawad sa putahan. So butangan ako daw siya spring. Ana spring mga lods. Ya, putahan niya. So, kuti kayo na siya tawag mga lods. Pero, pakita mo kung sa pagtawag. So, ito yung tawag mga lods. Tapoy na dyan mga lods. Tingkutiha dyan yung ostrap mo mga lods. Itang lisudag yun. Tanda mga lods. Awa sa chuk. Awa. So, lansa ka ito dito mga lods. Mga lods. Wala na humat na ho. Walo ra kabuk mga lods. Tulong ka adlaw. Grabe nga. Mura na himo. Walo ra kabuk. Walo ra kabuk mga lods. Tara. Tao na itong spray mga lods. Tao itong spray. Wala kong manday nilak. Ay. Hindi ako mga lods. Dali.
Morning mga lods. Oh. Kita mo. Oh, ito mga lods. Ano siya? Anong kabok mga lods? Ah.